Welcome back ulit sa ating mountain channel. May kwento ko lang guys, kasi nga kahapon maghapon siyang umulan. So ngayon pagkagising namin ng umaga, ito ang nangyari guys, na umulan siya ng alikabok dito sa Madrid. Halos buong Madrid guys inulan. Ayan mga sasakyan guys, alikabok lahat. Yan. So first time na nangyari ito guys. Ayan yung bubong ng bahay guys. Sa tagal ko nang naninirahan dito sa may Madrid guys, never ko pang naranasan ng ganitong senaryo na ulan talaga ng alikabok. So madaling araw ito nangyari guys. So hanggang ngayon ramdam mo pa rin yung amoy ng alikabok guys. Ayan oh. Ayan yung isang restaurant dito guys. Hola. Buenos dias. Oh, mira. Diba? Sobrang alikabok, guys. Ponte un eso y vente. Okay. A limpiar. Ay, naglilinis, guys. Oh, match. Ahora no. Ponte a limpiar. Talagang pinuno ng alikabok, guys. Oh. Ito. Oh. Grabe. Kawawa tong resto nila, guys. Oh. Napuno ng alikabok. Adios, primo. Ayos. Ito, nagde-deliver sa amin dito guys. Yan. Yan. Bali, malapit na kasi ako sa trabaho guys. So dito na lang ako nag-video. Oh, grabe guys, oh. First time talaga na nangyari ito guys. Yun, naranasan ko talaga yung nag snowstorm guys, pero yung ganito guys na mag sunstorm, never ko pang naranasan dito guys. So ang iniisip ko nga minsan, saan naman kaya nanggaling yung sand na yan guys? Halos naman dito sementado lahat. So talagang nakakabahala din. Dito naman tayo sa guys, sa may mga nagpapakarwas. Ang dami guys, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Napuno ang mga sasakyan dito, nagpapakarwas. Oh, tignan nyo naman, oh. Grabe talaga mga sakyan, oh. Oh. So yan lang muna guys. Konting share lang sa nangyari dito sa may Madrid, Spain. So hindi ko pa alam kung dito lang sa Madrid o baka sa ibang lugar pa siguro. So yan lang guys. Maraming salamat muli sa panonood. Kita-kita sa susunod na video. Paalam. Adios.